Welcome back mga isko, mga iska. Yes, yo, break it down yo. Ayan, nagsiuwian na po yung aking mga estudyante at kapag ganito mga vacant time ko po, ito po yung kadalasang ginagawa ko kapag nabuburyong ako o kaya libangan ko, ayan. So ipakita ko po sa inyo guys. Yes, magdodrawing tayo ngayon. Tingnan natin kung pasado sa inyo. At ayan, naguguruding-guding na ako. Naguguruding-guding. Siyempre, ito yung kadalasang ginagawa natin ng mga bata pa tayo. Kaya guys, sa inyong mga anak, sa inyong mga apo, sa inyong mga pamangkin, sa inyong mga kabit na gustong magbuting-ting ng inyong mga pintel-pin, ng inyong mga lapis, ng kung ano-ano na pwedeng panulat, hayaan nyo lang po. Malay nyo, balang araw, isa pala silang dancer. Hindi, isa pala silang artist. So, ito po yung kadalasang ginagawa ko kapag wala po akong ginagawa. Ano ba yan? Puro lang ginagawa. Mga simpleng drawing po na kadalasang ginagawa ng mga kalimitang mga bata, mga estudyante, na kagaya ng aking mga estudyante sa ngayon. Pero, malaking bagay po kapag na-develop po yung skills, yung kanilang talento sa pag-drawing. Dahil kapag sila po ay nag-aral, napakalaking bagay po nito dahil hindi na po nila kailangang magsuhol. Magpa-drawing magsuhol, magbayad, magpa-drawing sa kanilang mga kaklase o kaya doon po sa mga art and science. So ayan naggurding-guding lamang ako at pagkatapos nagkaris-karis ako at kung ano-ano na nga aking pinaggagawa at ayan, ginurding-gudingan ko pa talaga at dinordobli ko talaga yung pagruding-guding para naman gumanda sa inyong paningin. Kung ano-anong pinagsasabi ko. Pero totoo po yun, yung mga bata po, kadalasan po ng mga bata tayo, yung mga papel natin, aminin nyo, sino ba yung nakaka-relate sa akin? Kapag yung aking papel, yung aking notebook ay aking sinusuratan, aking dinodrawingan, ayun, yung aking mama, galit na galit. At kadalasan, ako'y pinapalo sa puwit. Ang hindi niya alam, aking tinitiis, ang kanyang malupit na hagupit. Dahil talagang ang aking libangan ay pag-drawing na hindi ko mapigilan. Kung ano-ano yung dinodrawing ko, minsang siksing tao, mas siksi pa sa tiyan putong. Siksi ba yung tiyan putong? Hindi pala, brusko yung tiyan putong. Ayan, at syempre, kung anik-anik ang aking ginagamit sa aking pagdodrawing. Minsan lapis, minsan ballpen, minsan karyola. Kung ano lang po yung mga available resources sa aming bahay. Nasubukan ko na rin pong gumamit ng o-ring. Pero doon ko lamang po nalaman at doon ko lamang po namalayan na yung o-ring pala ay napunta na sa aking pagmumukha. Kaya naman po ang aking ginawa. Ngayon na lamang po ako nag-voice over dahil hindi ko po kayang nagsasalita na nagdo-drawing. Dahil baka ang madrawing ko dito ay yung mga marites sa kanto na mahilig umusyoso sa mga inkwentro ng mga kapitbahay mo. Talaga nararime na yung aking mga pinagsasabi. Ano ba yan? So, ayan, ang ginagawa ko, magdodrawing ako dyan ng Lovers in Paris. Ayan, yung typical na magjowa, mag-uyab, magkabit na nagsangkayo, at nakaupo sila sa silyang malapit ng marugos. At ayan, pentel-pin po yung aking ginamit dahil wala pa akong Caryola ngayon. Caryola kasi yung kadalasang sinasabi ng mga bata. Wala pong crayons o kaya oil pastel. Actually, napakaganda pong training sa mga bata. Bilhan nyo po sila ng mga kagamitan kagaya ng oil pastel, ng crayons, ng drawing paper, uslo paper, kung ano-ano pa na maaring makatulong na mahasa, ma-develop
ang kanilang kasanayan at talento sa pagdodrawing at sa parehas pala yung pagguguhit. Ano ba yan? Nagsarang-sarang natuloy ako. Sa pagdodrawing at saka sa pag-lettering. Ayan, malay nyo yung anak nyo pala ay gifted, matalino siya, kasi intelligence na din po ito. Ayan, hindi lang po yan matatawag na talent, kabilang na po yan sa mga different intelligences ng tao, yung kanilang kagalingan. Kasi ako, average lang naman ako, hindi naman ako magaling eh. Ayan. So ngayon, yung dinodrawing ko, makikita ninyo, ayan, naguguruding-guding pa niyan ako. At ayan guys, malapit na pong matima matapos. At ayan, kunting dot na lang. At kadis-kadis ng kaunti. At syempre highlight natin ng kaunti, kahit pintel-pin lang po, wala po tayong pangkulay. Pero subukan po natin mapaganda kahit papano yung ating drawing. Ayan. Doon po, makarelate po dito yung mga nagpupunta po sa mga pasyalan na hindi po matuloy-tuloy. Ang tawag sa kanila ay drawing. Yung mga nag-outing na palaging drawing. Ay, drawing kayo dyan. Kagaya ng mga klasiko, palagi na lang drawing. Taon-taon, palagi kami nag-outing. Pero palaging gaya nito ng ginagawa ko, drawing. Kaya naman guys, kung mayroon po kayong mga anak, kamag-anak, pamangkin, mga apo na mahilig po mag-drawing, supportan po ninyo, bilhan po ninyo ng mga kagamitan, pangkulay para po masanay sila, mapaghusay po yung kanilang talento. Ayan o, yan, tapos na. Natapos din pagkatapos ng pinagsasabi ko. Charan! Ayan guys, pasado ba sa inyo mga isko, mga iska? 3 bundok, isang pasakay, ayan, isang sakahan, at may ulap, may bahay ng Marites, at ayun, may lovers in Paris. Thank you so much, yes!